tatanungin mo. Anong pinakamasarap na saging? Pinakamasarap na saging? Saba? Saba? Tama. Tama ka pa din. Saba. Para mag-init kami na mag-ulit tayo. Ginagawa mo. Meanwhile. Pare. Oh, bakit? Alam mo bakit tinawag na left tower yan? Ko? Bakit Oo. nga ba? Kasi nasa left siya, wala siya sa right. Kung wala ka nang maintindihan. A few moments later. Ang hirap mag-jogging ng nakamask. Ganda. Parang madilim na. Anong oras na ba pa din? Parang gabi. Cleveland Hotel. Hotel? Pag tinignan mo po siya, nandiyan po siya sa right, Cleveland Hotel. Tingnan niyo po. Yan. Cleveland Hotel. Maraming tubig dyan.
puede. Hindi ako marunong. Ang ganda. Kala niya kasi hindi ganun lang. Hindi na niya gagalawin. Hindi na niya. Uwi na. Minsan, kailangan mo rin siya. Ano ang tawag sa laging nakahiga na tao? Ano? Eddie. Hamad.